Hi guys! So today, pupunta tayo ng IKEA. Kasama natin ang ating mga kaibigan. Si Aldric, si Francis at si Sarah. Tara, salubungin natin sila. Si Sarah? Ang... Si Francis. Ayan yung dito. At si Aldrin. Ako dyan sa vlog mo. Sabi nila, sabihin ko raw dito. Yung ugali ng Pilipino, hindi pa rin nagbabago kahit nasa ibang bansa na. Yun ang... Hindi naman siya late. Ayan, so nag-aantay tayo ng bus papunta sa IKEA or IKEA, whatever they call it. Or they pronounce it. Sabi ko, ang alam ko kasi number 10 pa. Pero sabi nila 22 na daw yung bus. Pero tingnan na lang natin. Eh, mas alam nila, so... Hindi naligaw ka na. Hindi ka na papunta. So, yan. Nag-usap-usap kami. Tapos biglang may bata dito. Humingi ng chocolate. Ako ng chocolate ko ah. Hello! Andito na tayo sa loob ng IKEA. Ito yung isa sa mga stores na pwedeng puntahan natin pagka pupunuin ang ating Balikbayan box. Napakaraming items na pwedeng gamitin sa bahay. Ayan. May mga mura at syempre may mga mahal. So pipiliin lang natin yung mga mahal. Ay charot, mga mura lang. Antayin natin yung... Malalaman daw kung sino yung umaasenso dito kapag mamahalin na yung mga binibiling bagay. Pero tingnan natin yung mga bibili ng mga kasama natin. Ayan sila. Ito ba yung lagay na ng tissue mo sa saka? Ha? Magkano ito? 199. Isang presyo ng lagayan ng tissue, kitchen tissue, holder, 190. So magbabayad na po kami. Ito po yung tinatawag nila express castle, kung saan kanya-kanyang pag-scan ng mga pinamili. Pwede ka magbayad, pero pwede ka lang magbayad through card. So dito tayo. So ito na po yung mga pinamili namin. Meron siyang bigling pillow, hanger at placemat. Ito naman, isang lampshade, blanket, fleece blanket, at hanger. So then, mixing bowl, hanger. Ano ka rin bumili ng hanger? Baking form for muffins, pillowcase. Ayan, 80 by 80. Dito sa part na to, pwede pa tayong makapag-grocery. Doon sa part na yun, mini restaurant. Mini restaurant. Basta bilihan din ng pagkain.
cookie na binili. Ano to? Pang bacon. Ayan po, nagagalit na po yung iba. Ayan na namin. Pinakamaraming nabili po. Wala, Si hiniram ko lang to. Francisco, ang tagal niya. Sa oras kami nag-aantay sa kanya. Ano ba ka nag-ito? Oo, Tagal mo, girl. sobra. Galit na galit po si Sarah. Nakakabuisit. Di ba nakakabis na rin tayo? Naningil siya. Ayan. Kanina hinantay namin si Sarah. Ngayon hinantay namin si Francis. Kaya ko trabaho. Trabaho ako kaya. Galing ako ng CR. Nagkakasingilan na po. Grabe talaga yung lakad ko kanina. Yung ano. Ano yung nakaganon yung lakad mo yun? Dapat kinibigyan. Nagtanong na talaga ako dun sa ano. Sabi ko, saan ba yung approach sa ano dito? Sa toilet? Bye muna. Bakit kami? Bye-bye. So, ayan guys. Pauwi na tayo. Nakipaghiwalay na rin tayo sa mga kasama natin. So, sa mga nagkagusto po sa video na to, i-like nyo lang po and i-share. Mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel kapag hindi pa kayo nakakapag-subscribe. So, hanggang dito na lang po. Paalam!